Marahay na hapon! Kumusta po mga kaibigan, mga lods? Dito po tayo ngayon sa Pagbilao, Quezon. Galing po ako sa amin sa Bicol. Bali ngayon, susubukan po nating daanan yung bagong gawang bypass road. Dito po yan sa Pagbilao. Kung pwede na po siyang daanan. Eto mga kaibigan, kung mapasok po kayo ng bypass road ng Pagbilao, makikita nyo po sa kaliwa nyo yung Golden Hills Village. Yan po yung palatandaan po ninyo. Tapos kanan na po kayo rito. Ito na po yung entrance niya, yung pasukan papunta po doon sa bypass road itong Pagbilao. Medyo maayos na po yung kalsada po rito papasok, pero hindi pa po talaga siya totally tapos. Hindi pa nga po nakalagay na passable po rito sa lahat, pero ang alam ko mga kaibigan, mga lods, pwede na to sa mga 4 wheels, sa mga motor, kasi kung tutuusin talagang medyo okay na, halos patapos na po dito. Yan mga lods, bali dalawang lane na po yung pwedeng madaanan dito. Kung inyo pong nakikita, okay na po yung mga kalsada kabilaan, pero sa gitna lalagyan po ata yan ng island kasi may upa. Ito yung tulay nila, okay naman, kaya na po rito ng salubong. Isa itong alternatibong ruta para sa mga babiyahe po, para umiwas sa mga medyo matraffic na lugar po ng bayan ng Pagbilao. Kaya kung sakali man po nagaling po kayo ng Bicol o kaya pauwi ng Bicol, ito po yung isa sa magandang daanan po ninyo, yung Pagbilao Bypass Road. Sa ngayon po mga kaibigan, mangilan-ngilan pa lang po ang mga dumadaan po rito. May mga nakita na rin po ako mga kotse rito. Tapos yung iba, halos dito na rin po nagja-jogging ganitong hapon. Kasi hapon na po mga kaibigan, mga lods, mga alas 4 na ako dumaan po rito. May mga nakikita po ako niyan dito, mga nagja-jogging, tapos mga nagba-bike. Ito mga kaibigan, mga lods, okay na rin po talaga daanan. Ito po yung mga tulay po nilang ginawa. Pero pagdating po rito sa tulay, ito one way po yan. Di pa po kasi tapos yung kalsada sa kaliwa. Kaya bali bigayan lang po muna rito, pero sa kabuuan pwede na po dumaan dito mga 4 wheels, ang mga katulad po natin ng mga nakamotor na iiwas po dun sa bayan po ng Pagbilao na medyo matraffic po talaga kasi maliit lang po at masikip po yung kalsada po ron sa bayan. Ayan mga kaibigan, mga lods, sobrang okay na nadaanan po talaga rito, halos dire-diretso nga po ako rito. Kaya sa itong magandang alternatibong daanan nyo, kung sakali man galing po kayo ng Maynila o kaya pauwi po kayo ng Bicol, tapos galing po kayo ng Bicol, so, ito na po yung isang magandang daanan nyo kasi ito diretso na po ito ng Maharlika Highway. Doon po yan sa may, kung di ako nagkakamali, yung ice plant ata yun, doon po yung dulo din po nito. Kaya sa mga kababayan ko, sa mga taga Luzon, Visayas, Mindanao na pagbiyahe po rito, dito na po kayo dumaan, mas okay po rito, iwas na po kayo ng traffic. Ayan mga lads, may mga kotse na rin po rito, tricycle na mga dumadaan. Kaya kumbaga okay na siya. Pwede na po siyang daanan, lalo ngayong mahal na araw na marami po uuwi. Ito po yung pinaka safe o kaya pinaka mabilis na ruta para po makaiwas po tayo sa traffic. Kaya talagang maraming magagandang mga ginagawa ang mga taga DPWH, ang mga nanunungkulan para mapabilis po yung ating mga biyahe. Isa pa mga kaibigan, tanong po rito yung Mount Banahaw, tapos maganda rin po yung sunset po rito, maganda rin po yung view po rito. Kaya kumbaga masarap din po dumaan dito bukod sa hindi na po kayo na traffic, na i-enjoy pa po kayo, nare-relax pa po kayo sa magagandang tanawin po na inyo pong madadaanan po rito. Yan mga kaibigan, maluwag po dito, bali dalawahan na po, sa lubong na po yung kalsada po rito. Kaya hindi na po tayo sisiksikan po sa Pagbilao po na bayan. Eto mga kaibigan, pagdating niyo po rito sa intersection, bali yung pakanan, yan na po yung papunta pong Tayabas. Yan po ako dumadaan sa backdoor. Tapos yung kaliwa naman po, yan po yung papuntang Pagbilao bayan. Tapos eto, didiretso po tayo para tingnan po natin kung talagang diretso na po yung kalsada papunta po doon dito sa Pagbilao Bypass Road. Kung talagang passable na po siya, pwede na po siyang daanan. Pero tingnan nyo naman po mga kaibigan, mga lods, maluwag po yung kalsada, maganda, tapos bagong bago, wala pong lupak. Pwede na po ito daanan ninyo kung sakali man pumuwi kayo ng Bicol, Visayas, Mindanao. Ito po yung isa sa pinaka the best na alternative route para kung sakali man na mag-bypass road po kayo ng Pagbilao. Ito po yung pinaka the best na daanan po ninyo rito. Ayan mga lods, marami na rin po mga dumadaan po rito, mga nakamotor. Kaya okay na po rito dumaan. Huwag na po kayong mangamba na hindi ba po talaga bukas. Open na po itong Pagbilao Bypass Road. Sulit na po talaga daanan to. Napakaginhawa na po duman dito. Hindi na po kayo matatraffic po dun sa bayan. Kaya kung sakali man na baka gusto niyo pong duman dun sa bayan, ito po yung kalsada niya. Pagbilao Bypass Road na napakaganda na po. Passable na po talaga siya. Pwede na po siya daanan.
Di ko lang po alam kung pwede na po rito yung mga trucks, pero syempre baka di pa po pinapadaan kasi nga po yung tulay di pa po talaga tapos. Kumbaga para sa mga four wheels lang, sa mga nakamotor. Kasi may naghaharang po doon kanina sa may entrance, mukhang di po pinapadaan yung mga bus, yung mga trucks. Kaya yun muna sila, yung mga trucks tsaka mga bus. Pero yung four wheels, may mga nakita na po akong pinapayagan po rito. Okay na po dumaan dito. Pero baka nga po ngayong mahal na araw, baka payagan na po sila. Di ko po sigurado kung papayagan po yung mga malalaking sasakyan na dumaan na po rito. Pero sa ngayon, eto mga lods, mga kaibigan, sulit na po talaga dumaan. Tapos na po halos. Hindi ba totally tapos, pero kayang-kaya na po dumaan yung mga four wheels, yung mga nakamotor na katulad po natin. Napakaganda at napaka-sulit, napaka-komportable na po dumaan dito. Isa pong napaka-malupit, napakaganda na proyekto po ng DPWH at ng mga nanunungkulan po rito sa Quezon sa Pagbilao. Yan mga lods, so meron pa rito mga poste ng ilaw kung sakali man na gabi po kayo dumaan dito. Pero sa tingin ko okay naman po rito dumaan sa gabi. Kasi konti lang naman po yung parang medyo mahirap o delikado na kalsada na lugar. Pero mas okay na rin kung di kayo dadaan dito sa gabi, kung natatakot po kayo. Doon na lang po kayo mismo sa bayan po ng Pagbilao. Ayan mga lods, so yung pakanan, kuya, katingin sa akin. Yung pakanan mga kaibigan, yan po yung papuntang Lucena, Maynila. Yung kaliwa, yan po yung galing sa Pagbilao Bayan. Yan, sinasabi ko sa inyo mga lods, mga kaibigan, na palatandaan po ninyo, papasok dito sa bypass road, yung DNS, ice plant. Yan po mga kaibigan, mga lods, yung palatandaan po ninyo. Pag nakita nyo po yan, kaliwa na po kayo rito, papunta po rito sa bypass road po ng Pagbilao. Nasa ngayon po, okay na po dumaan. Talagang sulit na para makaiwas po kayo sa traffic po dun sa Pagbilao Bayan. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods, maraming salamat po sa inyo sa panonood, sa pagtsatsaga po sa aking video. Mag-ingat po kayo palagi, lalo ngayong uwi ng mga mahal na araw. Mag-enjoy po kayo at ingat po kayo sa biyahe. God bless po, salamat, mabalos po sa Indogabos.